Samantala, activated na ang Oplan B.I.D.A o Batang Iwas sa Dahas at Abuso sa mas maraming paaralan sa Dagupan City bilang bahagi ng patuloy na kampanya para sa proteksyon ng mga kabataan laban sa karahasan at pang-aabuso. Layunin naman itong palakasin ng mga kamalayan ng mga kabataan sa kanilang karapatan at kaligtasan. Dumagdag sa listahan ng mga paaralan na binisita ng programa ang Lukaw Elementary School. Bukod pa sa mga naunang paaralan tulad ng West Central Elementary School 2 at Mamalingling Elementary School, Salisay Elementary School at Tambak Elementary School at Victoria Q. Zarate Elementary School. Tumanggap din ng hygiene kits ang mga mag-aaral kalakip ng lectures sa tamang pangangalaga ng ngipin. Ang Oplan B.I.D.A ay bahagi ng mga hakbang upang masiguro ang ligtas na kapaligiran para sa mga kabataan sa buong lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.